po ay araw ng Biyernes. Araw ng pahinga namin dito sa Saudi Arabia. Ngayon, habang nagpapahinga tayo, ay gagawin natin na maglilinis tayo ng cooker at magluluto tayo ng ulam natin sa tanghali. So ayan mga kabataan, nagluluto po tayo ng nilagang paa ng kambing. Ito po. Nakukulang ko po ulit. Ito po, paa ng kambing. Malambot na po yan kasi napakuloan ko na yan kagabi pa. Ngayon, ating titimplahan. Ito po yung kanyang mga ingredients. Sibuyas, luya, ginger, siling manghang, siling pasigang, kamatis, bawang. Nilagyan ko po siya ng Knorr cube. Tapos, hindi po mawawala yung ating magic sarap. Tsaka, pamintang buo, asin. Yan po ang ating mga ingredients. Tara, titimpla na po natin. Salamat po. So, yan. Ilalagay na po natin yung kanyang mga ingredients. Lagay po natin yung cube. Lagay natin ng bawang, sibuyas, luya, sabay na natin ang sili. Kakawatis. Tapos magsama na yan. So yan. Takpan natin. Tayo po natin ang magic sarap. Marami ng tubig. Tapos lagyan natin ang asin. Depende na po sa panlasa nyo kung maraming kinalagay nyo. Mamaya titikman po natin kung ayos na yan. Tapos pamintang buo. Yan. Takpan natin tayo. Kukulo. So, habang hinihintay natin lutuin yan, maglilinis tayo ng cooker.
So, ayan na po. Nalilisap po natin ang ating cooker. Ngayon, maglilinis naman mo tayo ng microwave. So ayan na po mga kapatid, ang ating mga nilulutong parang kambing. Ito po, konting oras na lang po, malambot na yan. Okay na po yung lasa niya, tama-tama, tupla. Masarap pumigop na sa po, lalo ngayon pagkataglamig. Ayan, so ayan. Takpan lang natin yan eh. Sa ibang bato siya. Tapos na po tayo lahat. Hintayin lang po natin yung ating ulam. Mamaya, magsasaya pa tayo. So, ganito na lang po mga kapatang. Maraming po salamat. At ingat po pa kayo palagi. God bless you all. More power. Shoutout po nga pala sa mga taga Batangas at sa buong Pilipinas at sa mga OFW na nandito rin sa Saudi Arabia at sa pamilya ko sa Pilipinas. Miss na miss ko na po kayo. Malayo man, malapit pa rin. Maraming salamat. Bye-bye.